Sa isang matinding laban na ginanap sa Capuerte Sport Complex, tinambakan ng Camsor Express ang kanilang kalaban sa hardcourt ang Manila MLB. Ang laro ay nagtapos sa skor na 143-108 kung saan nagpakitang gilas at dinomina ng Camsor Express ang lahat ng quarter. Hindi pinaporma ng Camsor Express ang MLB at binagsagang Mr. Long Bomb na Harms Huy. Ayon kay Coach Mumo, pinakita nila ang tunay na diwa ng team effort at determinasyon. Mahalaga niya ang bawat puntos at ang pagtutulungan ng buong koponan. Si Berman Magpantay ang kinilala bilang best player ng laro matapos makapuntos ng 3 puntos at magbigay ng 11 rebound. Ang panalo ay magbibigay sa Camsor Express ng mas mataas na tsansa na makapasok sa final. Naging masaya ang mga tagahanga at umaasang makakamit nila ang kampyonado ngayong season. Kinilala at binigyang pugay naman ng Camarines ang mga dating manlalaro ng Camsor Express ay sinagawang jersey retirement ceremony. Kabilang dito sina Paul Jan Suliman, Alan Joe Pera, Dexter Mendoza, Raymart Aquino, Alwin Margalio, Fredson Hermonio, Jester Angelo Olea at Arnold Magalang. Samantala, sunod na makakalaban ng Camsor Express sa nagpapatuloy na Governor's Cup ang Tikas Kapampangan sa Martes, July 29. Eli Balbin, CSN.